sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Mariel, isang masugid na tagapakinig since 2007. Nakatutok ako sa inyo habang papasok sa opisina. Pinangako ko sa sarili ko na magiging tagapakinig lang ako ng Mahiwagang Burnay at hinding-hindi ako susulat. Nabali ang pangako ko dahil kailangan ko ng payo nyo kaya after how many years, sumulat ako. Nandito ako ngayon sa Calgary, Nicole and Diego. May asawa at isang anak at may maayos na trabaho. 12 years na akong kasal sa Canadian kong husband. Responsable siyang asawa. Hati kami sa mga gastusin dapat pero madalas, mas lamang siya kasi mas malaki naman ang sweldo niya. Malambing din at mapagmahal. Perfect na sana ang buhay ko dito, kaso alcoholic ang asawa ko. Yun lang. Umasa ako na magbabago siya kapag nagkaanak kami pero hindi nangyari. Titigil lang siya ng 1 linggo, minsan 1 buwan, pero maglalasing ulit. Tapos kapag languna, hindi ko na alam kung anong mangyayari. Para siyang isang box of chocolates, sabi nga dun sa pelikula ni Tom Hanks. You'll never know what you're gonna get. Minsan very sweet. Minsan naman nangaaway. Hindi naman ako sinasaktan pero nagsisigawan kami at nagsasabihan ng masasakit na salita. Pinapatulan ko talaga. Ang malungkot, nakikita ng anak namin kung paano kami mag-away. Sumisigaw din siya at pinatitigil kami habang umiiyak. Nicole and Diego, napapagod na ako. And minsan, I just want to give up. Nagpapa-counsel kami ng anak ko ngayon pero yung asawa ko ayaw sumama. In denial kasi na alcoholic siya. Ayokong isipin ng anak ko na normal yung ganito pero pag sinasabi ko sa kanya na hihiwalay kami sa tatay niya, ayaw naman. Kailangan daw niya pareho ang tatay at nanay niya. Ano po kaya mabuti kong gawin sa sitwasyon ko ngayon? Salamat sa inyong payo. Ang inyong masugid na kumikinanger, Mariel. Alam mo, friend, Mariel. Friend. Friend ka namin kasi taga-Canada ka. Alam mo na, mga pina-friendly namin ngayon sa panahon ngayon ng pangangailangan na medyo alanganin yung sweldo, wala pang, hindi pa dumadating, ganyan. Nag-friend kami ng mga pwedeng malapitan sa panahon ng pangangailangan. Charot! Ay, nako. Mahirap talaga. Mahirap talaga. Alam mo, naalala ko lang yung usapan natin last week na no matter what happens, gawin ninyong dalawang mag-asawa na best friend kayo sa isa't isa at wag kayong maging mahinang nilalang, 'di ba? You're a team and you should do your very best to stay as a team. Totoo naman doon 'yon. Ideally in an ideal world. Kaya lang hindi naman talaga ideal ang lahat sa totoo lang, 'di ba? Nakakalungkot isipin na hindi talaga idealistic ang mundong ito. Tama. Nakita ko yan, Jegs, nung bagong graduate ako ng college. Parang, nasabi ko talaga sa sarili ko, gusto kong baguhin yung mundo. May mga ganun akong kasi sheltered ako ng 4 corners of a Catholic school from elementary to college. So parang, ang gusto ko, create change. Yung mga ganun talaga. Ganun naman tayo lahat. Tapos yung isa sa mga napuntahan kong trabaho, alam mo kung campaign. Ako din. At doon ko nakita talaga na,
Iba. Oh my gosh, iba yung world. Tas nakakalungkot Oo, siya. talagang madudurog ka rin din. Madudurog ka talaga. So yung sinasabi natin, ikaw Ano kasi saan ka ako? na-expose na parang Politics din. Oh yun, 'di ba na yung realidad na oh my gosh, hindi pala gani. Oh my gosh, nakakalurk eh. Oo, syempre ako. Ayaw na lang natin ng detalye, Jegs. Oo, dati Oo. naging LFS student ako. Mm. Syempre yung gusto mo ipaglalaban. So nang nagkaroon ng chance na maging SK chairman, Yan. sabi ko, hindi Ito na, dapat yung oo. totoo, dapat ang ano. Ang i-uphold, Oo, ganyan. hinihingi yung budget yung barangay. Hindi, Kap. May budget kayo, may budget kami. Huwag niyong gagalawin yung budget namin. Yeah, may maganon-ganon. Oh. Mag-aano na ako, magtatawag dito, magpa-project. Walang pipirma, hindi mahagilap si Kap, hindi Oo, mahagilap si oo. ang ending, kakainin ka ng sistema. Pagbibigyan mo para pagbigyan ka. Yun. Which is Yun madumi ang yun eh. Di ko talaga magets kung bakit madumi. Anyway, kung bakit may mga pumapasok dyan. Nakakaloka. Anyways, 'di ba? Yun yung sinasabi natin na last week na Oho. na ideally, 'di ba, maging best friend mo yung yung asawa asawa mo, ganyan. Pero kung ganito nga naman na nakakapanakit na Jegs, ang Oho. hirap din namang best friendin mo. Yung taong, 'di ba, may anak ka pa na nakatingin na umiiyak, grabe yung magiging effect nito dun sa Oo. bata eh. Sobra. And hindi lang dun sa bata, kung paano rin siya magiging magulang. Mhm. At dahil dyan, yung susunod na henerasyon, at Correct. susunod pa na henerasyon, Tama. at susunod na henerasyon. Tama. May ganun po siyang effect. Kaya bago po tayo gumawa ng mga ganyan, yung pagiging alcoholic, lagi po nating isipin, wag po tayong makasirili. Maaari po ito maka-apekto sa mga Oo. susunod na henerasyon. Ayan. Well, Kalurke. nakikita dito kawawa talaga si Mariel tsaka yung anak niya. Totoo. Pero ang mas higit na may problema dito at kailangan ng tulong talaga is yung asawa eh. Amo. Kasi siyang may addiction sa alcohol eh. Siya talaga dapat yung- ang i-cure. Kasi once na na-cure na siya, okay na wala kayo na problema eh. Kasi tingnan mo, ang nakakalungkot dito, Jegs, sino pa yung nagpapa-counsel? Oo. Yung si Mariel tsaka yung anak. Yung Pero yung anak. siguro, maaaring ang counseling nila is Kasi may how to damage deal. na rin. Oo, correct. Oo. And how to deal with yung ganyang klaseng sitwasyon. Pero yung root ng problem, Oo. yung dahilan, Oo. 'di ba, kung bakit nangyayari ang lahat ng ganyan, ayaw. Oo, hanggat hindi na-cure yun, Oo. paulit-ulit lang, correct, na hindi mangyayari. magiging effective din yung mga counseling. Correct. O, 'di ba? Kasi So, nakakalungkot, totoo lang. anong dapat nilang gawin para pilitin? Siguro dapat kilalanin ninyo kung sino yung mga people that your husband trusts. Yes, ayan, kailangan mo Doon ng support system. Oo, correct. Doon ka Oo. magsimula. Parang drug addict lang yan na hindi mo siya Oo. basta-basta mapaparehab pag wala kang support system. Correct. Oo. Tsaka hindi lang. Pero siguro mukhang hindi naman nila issue yung pera eh. Mahal din pala. Oo. Napag-alaman ko, Jegs, na mahal din pala ang pagpaparehab. Oo. Oo, meron akong Eh, hindi ka natuloy. Kaya sabi ko, wag na lang. Mag-a-adjust ka na. Gagaling na lang ako. Nakakaloka. Actually, lahat naman lahat naman pwedeng, dinadasal naman natin eh. Oo. In an instant, pwede naman talaga magbago ang lahat. Pero syempre, kaya naman talaga may mga ganyang klaseng programa. Oo. Rehabilitation, counseling. Kasi ito po talaga ay create para makatulong. Correct. So dun ka muna, little steps lang, Mariel. Ayan. Small steps. Kasi kapag ka binigla mo ng rehab or counsel session, madami kasing in denial talaga eh. Aha. Meron akong kakilalang ganyan na hindi, in denial siya na he needs help. Ganyan. In denial siya na yung anak niya needs help. May ganun na ayaw nilang tanggapin eh. Oh, halos lahat naman Madaming ganon. Oo. Pag ayaw nilang tanggapin na may kamalian sa kanila, ganon. So, hindi mo dapat bibiglain. Unti-unti. And little steps are actually big steps. Ayan. So, small steps lang. Like, sino ba yung pinagkakatiwalaan niya? Oho. Na pwede mong sabihan. Tapos, in a way, pwede rin siyang ma-influence, yung ganon. Tama. O meron bang pelikula na pwede ninyong panoodin ng sabay tungkol sa alcoholics? Hindi ko alam. Hindi ko alam na pwede siyang matouch. Well, I don't know. Sa akin, little steps yun, Oo, Jegs eh. Diba? Pero isa sa mga pinaka-importante dyan, I don't know kung nagawa mo na to, na kausapin mo siya. As in, kayong dalawa lang na ilabas mo yung mga hinanaing mo, ilabas mo yung mga worries mo. Then, pag nagawa mo na yan, nag-counsel na kayo at lahat-lahat nagawa mo na,
Well, ang pinaka last recourse mo na gagawin dyan is ipaubaya mo kay Lord. Correct. Surrender mo kay Lord Oo, makipag-fellowship ka sa mga, para may prayer warrior ka, parang yung sa movie na The Forge. Correct ka. Diba? Na tinawag sabay-sabay magdadasal, pag diba? maraming nagsasabal, walang imposible. Oo. Sabi nga nila, 'di ba, community prayer works. yan. Ano po ibig sabihin ng community prayer? Komunidad. Oo. Sabay-sabay. Kumbaga, syempre mas marami, mas malakas ang Oo. sigaw, mas rinig ng langit, parang Correct, ganon, oo. 'di ba? Kasi kung nagawa mo ng lahat ng mga pwedeng remedy sa pamamaraan ng tao, eh hindi mo na magagawa 'yun. Ibigay mo na kay Lord. Si Lord ang bahala dyan. Tama. So, ikaw naman, gagawin mo rin, tama yan, nagpapa-counsel ka, palakasin mo yung sarili mo. Oo. Kailangan malakas ka mentally, Oo. physically, and emotionally. Kasi, Hindi ka pwedeng bumigay. oo, correct. Kasi may anak ka na kailangan tutukan din. And of course, may asawa ka na kailangan ayusin din and hopefully Tama. mabago, 'di ba? So, get all the help that you need. Correct. Yun, Oo. 'di ba? Lahat ng klase ng tulong na kailangan mo. Maski yung tulong na as feeling mo wala lang pero malaking bagay pala yung merong magbabantay saglit ng anak mo, yung mga Oo. ganun para may magawa ka ibang mga bagay, get all the help that you need. Tama, oo. Hindi mo to kakayanin na mag-isa At so saka kailangan mo ng tulong. Mariel, maraming din na mas matindi pa sa pinagdadaanan mo na mga kwento eh. Yan. Pero eventually nagugulat ka, biglang may breakthrough pala sa Meron. bandang dulo. May mangyayari pala, 'di ba? Parang talagang 180 degrees turnaround Turn, na correct. nakakala mo yung wala na pag-asang tao na magbago, biglang nagbago. Totoo yun. At pwede po ang 180 degrees na turn Oo. yung mag-change. Kasi Oo. meron kaming kakilala talaga na mahal niya yung radyo. Oo. Tapos, hindi Bigla naman sa na isang igla, pwedeng medyo sa isang igla Oo. or maybe it took a little time, pero saglit, 180 degrees parang Oo. ayaw na niya ng radyo. Nangyayari yun. Oo. 'Di ba? Wala lang. Examples lang that things like this happen. Yeah, oo. Na may na pwedeng magbago. So don't give Yeah. up. Huwag ka magi-give up, Ma'am Mariel. And again, ang pinaka-practical talaga dito is get all the help that you need. Yan, oo. If you need to bakit ba kailangang English? Porque nasa Canada. Ipinit. Kung kailangan mo, Ayan. nakuntsabahin mo, Oo. yan, lahat ng mga kakilala niya sa palipaligid, Ayan, oo. gawin mo. Nang Oo. hindi nakakainis kasi baka Correct. mamaya, mas lalo siyang lumayo, Oo. kasi masyadong ang datingan mo atribida, di ba? So, sa mga ganyan little steps lang muna, basta mag-try ka lang na iba't ibang uri ng strategy. Sabi nga ni Jegs kanina, kaya bigla ko to naisip, maraming may ibang pinagdadaanan na matitindi, di ba? Oo. Pero ibig sabihin din, marami din may pinagdadaanan na ganyan na parehas ng sitwasyon mo. Oo, So, ang tama. pwede mo ring gawin is to join mga groups. Alam mo, ang maganda kasi ngayon, pwede ka mag-join. Kunyari, ako, as a parent, meron ako mga gina-join na parenting group. Na minsan, pag may mga problema yung mga parents dun sa group na yon, nagpo-post sila dun sa page or dun sa group na anonymous. Aha. Tapos dahil pare-parehas ng pinagdadaanan, nakakapagbigay ng advice yung iba. So, sa tingin ko maganda na mag-join ka sa mga ganyan, mga group ng mga may misis na alcoholic, ganyan. Yan ang kinaganda ng social media. Posible na yung mga ganyang klase mga grupo. Ayan. Yan. So, seek help. Yan, So, again, and prayer, yun talaga yung Pray, pinaka-ano. Kasi, diba? again, walang imposible. Baka magulat ka na lang. Kasi merong mga, alimbawa, alcoholic, may mga, pwedeng sa yosi na, yung isang araw na lang, biglang tinigil. Ako. Di ba? Ako na lang yun eh. Titingnan mo na, di ba, na, kung iisipin mo, napaka-imposible. Ang hirap nun. Pero biglang, Isang araw. Isang araw lang. Ako cold turkey ako eh. Isang araw tumigil talaga ako. Ano ko, Jegs dati 2 packs a day. Oh. 4 packs pag gumigimi. anong... Mahilig ako sa 6 pack. Ano pa? Ano itatanong mo? Anong pakiramdam? Nakakaloka. Pero kakayanin. Hindi nga, anong yung turnaround? Bakit bigla na lang? Gusto ko mabuntis. Yan. Oo, gusto baka ko mabuntis. Kailangan lang ng isang Ng motivation. Oo, na kailangan biglang ng motivation magbago ang eh. isip niya. Correct, Yan, correct. Yan ang ipagdadasal. Yun yung pagdadasal mo. Ano po yung pwede pong gawin mo, Lord, 'di ba? Oo. Para tumigil na po siya. Tama. Ano po yung pwede niyong gawin, 'di ba? Correct. Dahil meron kang magagawa, 'di Yes. ba? Oo. Ako nga, Jegs, parang hindi ko nga siya dinasal eh. Talagang binigay lang sa akin ni Lord Oo. eh. Kasi alam ni Lord yan, di ba? Yeah. Ako hindi ko dinasal na Lord,
tulungan mo akong tumigil. Hindi. Oo. Ang binigay niya sa akin, asawa. Ayun. Binigay niya sa akin, asawa. Oo. Dahil may asawa ko, gusto ko magkaanak. Oo. Nagdesisyon ako. Kasi ayoko talaga sabihin sa akin ng doktor, Mrs., hindi ka na talaga makabubuntis kasi po yung matris niyo po abo na, di ba? Puro na nikotin. Oo, nikotin na po lahat. Di ba? So, cold turkey. Ayan. At posible yun. Yan, posible. So, hindi imposible yung sitwasyon mo. Tama. Hindi imposible. Correct. Salamat, Mariel, for sharing your story with Thank you, Mariel. us. At syempre, hanggang dito na lang po kami. Ang kumikinang ako po si Diego Bandido. At ako naman po si Nicole Ala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. Ayun na nga. Ayun na nga, Ayun na Mariel. nga. Pwede pa pala ako Mariel. dito. Yun. O siya, yun lang. Oo. Basta hindi imposible. Oo. Oo. Kasi ako dati parang, ako looking back ngayon, sabi mo nga, yung biglaan isang Oo. araw, hindi na, o nga no, parang dati, lumalabas pa lang Kasi ako ng bahay namin. Hindi siya ano madali eh. Hindi. Na, imagine mo, ilang packs ka sa A day. ano. Oo, hindi Tapos talaga isang siya. araw na lang biglang Oo, wala na. Tsaka aminin ko na, 'di ba, nung nag-inom tayo dun sa kasal ni Rocky. Oo. Nag-yosi ako nun Oo. In- Kita ko. Ako lagi kong iniisip nun, parang siguro pag nag-yosi ako ulit, parang may encourage ako mag-yosi. Una, hindi ko nakalimutan kung paano. Oo. Kasi yun alam ko pa rin. Imposible naman makalimutan mo. Hindi, baka mamaya. Inihipan mo na. Baka mamaya maging hitit buga. 'Di ba? Pag hindi ka pa marunong mag-yosi, alam mo yun kasi hitit buga, 'di ba? Hindi sa ilong. Oo, hindi talaga nahihitit. Baka ganun. Kaya lang nung inawakan ko yosi last year, talagang parehas lang di ba? Parang wala nangyari. Pero hindi ko rin siya hinanap. Oo. One stick lang talaga yun. Ayan. Wala lang. Kasi alam ni Lord Oo. O, diba? So, again, hindi siya imposible. Ha? Go, Mariel! You can do this. BFF. BFF! Porkit taga-Canada, BFF na! O siya, bye-bye!